Ano kayo na rin ko kanina tanong mo akong tatay? Ako ba yun? Nadala lang po kasi ako eh. Hindi po kasi akalain na dadating kayo. Naalala ko lang po yung tatay. Oo. Naintindihan ko. Ano tago mo yan? Lalabas at lalabas din talaga yung buong katotohanan. Anak, gusto mo gawa kita ng almusal? Huwag na po, okay na po ako. Anak, sinabi sa akin ng ninang mo ang mga nangyari. Pasensya ka na kung naapektuhan ka sa sitwasyon. Paghihigpit ko sa'yo na dahil sa tatay mo.